Praise God, isang mapagpalang tanghali sa bawat isa mga kapatid. Tayo po ay nagbabahagi sa oras na ito ng ilang mensahe na nagmumula sa salita ng ating Panginoong Jesus. Tayo po yung mag-aaral at mamaya po yung mga nag-pre-request ay ating ipapanalangin sa ating Panginoon. Sila ay ating ilalapit at itudulog sa ating dakilang Panginoon at sa mga manonood at nanonood mga kapatid ay pupulain ng dakilang Diyos. Amen. Sa oras na ito, tayo mag-aral ng salita ng ating Panginoong Jesu Kristo. Kung meron kayong mga Biblia, buksan natin mga kapatid in the book of Matthew chapter 4 verse 4, according to King James Version. But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth." Dakilang Diyos, salamat sa oras na ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang manonood at ang bawat isa, Panginoon, ang sa tahanan na sa oras na ito, lakad mo. Hindi kami makapagsama-sama, Panginoon, hindi kami makapagtipag-tipag. But Lord God, kami na sa isang spirito lamang, Panginoon, sa isang mga kami naroroon, hindi maiksi ang iyong kamay para abutin ang iyong Panginoon. In mighty name, Jesus' name, Amen. So, sa oras na ito, mga kapatid, Amen. Galing ko kayo sa topic, mga kapatid. Man shall not live by bread alone, but also by God's word. Amen. Hindi lamang po sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa mensahe o sa salita ng ating dakilang Panginoong Jesu Kristo. Tayo po sa kasalukuyan ngayon, mga kapatid, ay tumaranas ng pangyayari o isang sakuna o salot sa ating mundo, mga kapatid. At ito yung mababasa natin na sa Matthew, Amen, ay nandoon yung mga pwedeng maganap sa atin. At ang pestilence, mga kapatid, ay pwedeng mag-cause ng famine o tinatawag na tagutom. Amen. Isa sa cause ng pestilence o ng salot ay ang tagutom, mga kapatid. Kaya ito'y hindi lingid sa atin sa Luzon. Ito po yung nag-1 month lockdown, mga kapatid. So, sa isang buwan na lockdown na yun, mga kapatid, maraming hindi makakapagtrabaho, maraming mawawala ng pera, mga kapatid. Amen. So, kailangan ng 4 weeks na income. Amen. At sa isang buwan na lockdown, 4 weeks din po na no income ang bawat isa. So, mga katuwid, tayong lahat ay nangangailangan ng pagkain. Amen. Kung ating babasahin, man shall not live by bread alone. Amen. So, kailangan din po natin na kumain sa bawat araw. Pero dahil sa pangyayari, marami po ngayon ang pagugutom. Mahigit na po isang linggo ang nakalipas simula nung nag-lockdown. And I know na ang ilan sa atin, siguro yung mga may kaya ay kaya mag-survive kahit na matagal. But yung mga minimum wage lang, mga kapatid, yung kita, yung income, amen, I believe na pagdating ng 2 weeks, ay hanggang 2 weeks lang ang survive ng kanilang budget. At yung iba na, mga ngamba na, yung iba na ay mag-worry na, mga kapatid, may stress na kung saan mo, kung saan nila kukunin yung kanilang pera, kung saan nila kukunin yung kanilang gagastusin sa pang-araw-araw ng kanilang mga buhay. Amen. So, dahil kahit na
walang budget, nandiyan pa rin na kailangan pa rin natin bumili ng pagkain para po tayo may mabuhay, magkaroon pa rin ng lakas at hindi pa rin mawawala yung bills sa kuryente, yung mga bills natin mga batid, kuryente, tubig, upa ng bahay. Amen. So sa ganitong bagay, sa ganitong panahon, sa ganitong paraan na kapag tayo nahihirapan na, amen, yung ating mindset ay nagiging negative na. Kaya maraming naglabasan ngayon na maraming mga bagay, even sa Facebook mga patid, mababasa natin na meron na daw na nanakaw o gumagawa na ng masamang bagay mga patid. Ito po ay siguro yung iba ay hindi, dahil meron tayo mga checkpoint. Pero hindi po natin maalis ang katotohanan na sa sobrang hirap ng buhay, amen, hindi po nila maisipan. Maiisip nila na gumawa ng hindi maganda. Amen. Ito'y normal sa tao, normal mga patid sa mga nagugutom. Dahil meron din po na istorya o meron din kaganapan sa Biblia na dumating ang tagatom at grabe po yung senaryo na kanilang ginawa. Yung senaryo na nangyari mga patid, amen, sa Samaria. Amen. At ating basahin in 2 Kings o Kalawang Hari 6 25. Amen. Basahin ni Sister Joy. Sabi po dito sa Ikalawang Hari chapter 6 verse 25 to 29, at nagkaroon ng malaking kagutom sa Samaria, at narito kanilang kinugkob hanggang sa ang ulo ng isang asno na ay naipagbili ng 80 putol na pilak, at ang ikaapat na bahagi ng isang takal ng dumi ng kalapati ay ng 5 putol na pilak. 26. At pagdaraan sa kuta ng hari sa Israel, humiyaw ang isang babae sa kanya na nagsasabi, "Saklolo, Panginoon ko, o hari." At kanyang sinabi, "Kung hindi ka sakluluhan ng Panginoon, sa ano kita sasakluluhan? Sa giikan ba o sa ubasan?" At sinabi ng hari sa kanya, "Anong nangyayari sa iyo?" At siya ay sumagot, "Sinabi ng babae ito sa akin, ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya ngayon, at kakanin natin ang anak ko bukas." Step 29, "Sa gayoy pinakuluan namin ang anak ko at kinain namin siya. At sinabi ko sa kanya sa sumunod na araw, ibigay mo ang iyong anak upang makain natin siya." At kanyang ikinubli ang kanyang anak. Amen. So mga tuwid, mga patid, in 2 Kings 6 verse 25, nagkaroon po ng famine. Merong tagutom na naganap sa Samaria. At ang kanilang naisip, mga patid, amen, isang babae ang nagsabi sa kanyang hari, amen, sa kanilang pinuno, sa namumuno sa kanila na, "Hari, ibigay mo sa amin ang iyong anak upang ating makain sa ngayon." So sa sobrang gutom po mga batid, amen, sa sobrang hindi nila alam kanilang gagawin, hindi na nila alam kung saan kukuha o mabubuhay dahil sa kagutuman. Amen. Even na ang kanilang daughters mga batid ay kanilang kakainin, handang patayin mga patid, kumbaga isa sacrifice para lamang mabuhay. Amen.
So, ganun yung hirap, ganun yung gutom, ganun yung nangyari sa lugar ng Samaria. Kaya, bilang tao na nagugutom, bilang tao na kumakalaman, sikmura, ay may mga bagay tayo na hindi na natin iniisip kung tama ba o mali. Ang importante sa atin ay mapunan yung gutom, mapunan yung ating sikmura, mga patid. Dahil ayon sa talata ng ating Panginoon Diyos, amen, sa kanyang Biblia in the Philippians, mga patid, amen. Philippians 3:19, amen. Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, nag-iisip ng mga bagay na ukol sa iyo. So, lahat sila, mga patid, amen. So, lahat tayo, mga patid, dumating yung time na ang ating Panginoon ay ang ating sikmura o ang ating tiyan. Kapag tayo nagugutom, nakakaisip tayo ng mga bagay na hindi magaganda, mga patid. But gusto kong ibahagi sa iyo, sa bawat isa na nakikinig, na ang tagutom ay hindi pa po katapusan ng ating buhay. Ang tagutom, amen, ay hindi pa po huli, o hindi po to yung huli ng ating buhay para gumawa ng hindi maganda. In Matthew chapter 5, amen, verse 6, blessed are they which do hunger and thirst and after righteousness, for they shall be filled. So mapala daw po yung mga taong nagugutom at nauuhaw. Bakit? Dahil ba sa walang makain? Amen. Kundi dahil sa tagutom, sa taguhaw, mga batid, ang Diyos ang ating tinatawag. Sa panahon ng ating pagsubok, in times of trials, amen, we pray sa ating Panginoong Jesus, mga patid. Kaya kung tayo yung nagugutom, amen, kung tayo yung nauuhaw sa lahat ng nauubusan na ng budget, sa nauubusan na ng pagkain sa kanilang tahanan. According to John chapter 6 verse 35, amen. And Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Amen. Jesus said, amen, sinabi ng ating Panginoon, our Lord God Jesus Christ said, He is the bread of life, and he that cometh to him shall never hunger, and he that believeth on him shall never thirst. If we come into the presence of God, mga patid, if we offer our life to God, hindi na po tayo magugutom. Hindi po tayo mawawalan, hindi tayo mauuhaw, mga patid. Amen? Kaya, huwag kang mabilisa, huwag kang mag-alinlangan, huwag kang mag-isip ng mga bagay na saan mo kukunin ang pera, kung saan manggagaling ang pera, mga patid. Amen? Dahil, kapag ibinigay natin, if we offer our life to God, God can do everything na hindi natin kayang, hindi sukat natin akalain na kaya niyang gagawin, mga batid. Ano man ang ating gagawin, mga batid, God is in control. Wala kang pera, meron kang karamdaman sa oras na ito, believe na ang Diyos ay kikilos sa iyong buhay. According to Philippians chapter 4 verse 19, but my God shall supply all our need according to His riches in glory by Christ Jesus. For God can supply. Amen. Nagkakaubusan na ng pagkain ngayon, nagkakaubusan na ng salapi ng budget.
but God can supply all our needs according to His riches and glory. Believe that God can supply all our needs. Believe that God can do some miracles. Believe that God can do something na hindi natin sukat akalain, mga kapatid. Amen. So ano ang ating gagawin? What shall we do para makamta ng pangako ng ating Panginoon? Hindi lang tayo basta uupo. Hindi lang po tayo basta-basta hihiga. We need to do something upang ang pangako ng Panginoon, upang the promise ng Panginoon ay ating matupad. Matthew chapter 6 verse 33. We need to seek the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. First, we need to seek the kingdom of God and His righteousness. Kailangan natin malaman, mga kapatid, na ang Diyos ay kumikilos. Hanapin natin yung kanyang kaluwalhatian. Hanapin natin ang kaharian ng ating Panginoong Hesu Kristo. Hanapin natin yung kanyang yung ikakagalak ng ating Panginoon. So paanong paraan? We need to offer our body as a living sacrifice, holy and acceptable, which is our reasonable service sa ating Panginoon. We need to seek the kingdom of God first, and God will pour out His blessing to us, mga kapatid. And Jeremiah 33, we need to call upon the name of Jesus Christ. Yun ang ating gagawin. God can supply everything. But how? We need to call upon the name of Jesus Christ. We need to seek the kingdom of God and seek His righteousness. Ano magiging benefits? The benefits, mga kapatid, in Matthew 6:33, if we seek the kingdom of God, amen? Ano po ang magiging benefits kapag tayo po ay tumawag o hinanap natin yung kalooban ng Diyos sa buhay natin? Babasa po. Matthew chapter 6 verse 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. If we seek the kingdom of God and His righteousness, God will bless us. Sa paanong paraan? Sa unti ba? Sa kakarampot? No. But all these things shall be added unto us. If we seek ye first the kingdom of God and His righteousness, God can bless us all we want. Amen. All these things shall be added unto us. God can heal us. God can give financial blessings. Amen. God can protect us. If we seek the kingdom of God. And in Jeremiah 33:3, what is the benefits? Call unto me, and I will answer thee, and show the great and mighty thing which thou wist not. Amen. We call the benefits, mga kapatid, kapag tumawag tayo sa Panginoon. We call upon the name of the Lord. God will show great and mighty things. Amen. Na hindi natin sukat akalain yung mga bagay na imposible. God can do miracles and wonders. Amen. Mamaya, wala ka ng pera. When you pray, mayroong kakatok sa pintuan mo at magbibigay ng pagpapala o may daladalang pagpapala. Sa panahon na wala ka, mga kapatid. Amen. Hindi mo na alam yung gagawin mo. Huwag ka mag-isip ng masama. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. But the only thing we need to do ay lumuhod sa ating Panginoon, and we need to pray. Pray. Pray until something happen. Pray. Na walang pugtong pananalangin. Amen. Kaya ibigay natin yung ating buhay sa ating Panginoong Hesukristo. God will do something.
Amen. God can heal us. God can cover us. God can protect us. For the conclusion, bago po tayo magtapos, mga kapatid, amen. Huwag ka na po mabahala. Huwag ka na pong mag-alinlangan. Huwag ka na pong matakot. God will do something. We need to offer our life as a living sacrifice. Kailangan tayong tumawag sa ating Panginoon. Believe. And God can help us. God can supply all our needs. Believe, trust, and have faith for the conclusion. Believe, trust, have faith unto Him. To whom? Sa ating Panginoon, Jesu Kristo. That is able unto do. Anong kaya niyang gawin? Ano kaya niyang ibigay? Exceedingly, abundantly, above all that we ask or think. Anything we ask or we think, God can bless us exceedingly, abundantly, above all, according to the power that worketh in us. Unto Him be glory in the church by Christ Jesus throughout all. Amen. Kaya, sa panahon na gugutom ka, huwag ka mag-isip ng masama. God can bless you. God can bless us. Hindi lang po kayo ang nakakaranas, even us, nakakaranas ng tagutom, ng problema sa bayarin, nag-iisip kung paano magbabayad. Amen. Pero may isang bagay na minsan hindi tayo magkapareho. Katulad ni Peter and ni John, silver or gold, we have none. But we have Christ Jesus in our life. We can survive not because of our might, not because of our power, but by the Spirit of God that dwell on us. God never failed His promise. Ang pangako ng Diyos ay hindi nabibigo sa bawat isa. Ano man ang pinagdadaanan natin, amen, ano man ang ating nararanasan sa oras na ito, anumang sakuna, the Bible tell us, all things work together for good to them who love God. Dahil sa sobrang busy natin, hindi na natin nakakausap ang ating pamilya. Sa sobrang busy natin, amen, wala na tayong time sa ating mahal sa buhay. Sobrang busy natin. Amen. Wala na tayong time manalangin. Kaya, nangyari man to, dumating man itong salot sa atin, ito po ay hindi katapusan. But this is, mga batid, a good thing pa rin. Amen. May mabuting side pa rin siya. Dahil, ang mga watak-watak na pamilya ay nagbuklod, nagsama-sama. Ang mga hindi na marunong manalangin ay nanalangin. Yung mga walang tiwala sa Diyos noon, muling bumalik. Kapatid, kaibigan, kung ikaw man ay anuman ang iyong reliyon, anuman ang iyong pinaniniwalaan, magtiwala ka sa dakilang Diyos. Magtiwala ka sa ating Panginoong Jesus. God can do something na hindi natin akalain na pwedeng gawin.